Ana, agawid kahaan. Kung madi na tagawid, madi na sumusumbatan na eh. Silence means no. You understand what I'm saying to you? Pagaw-awidin da kan, tamadi ka matla makasasawa to'y tarlakan. Baka dya Isabela makaasawa kan. Agawid ak Isabela, di manayo naman ba akit jaya. Bak, kasano nga ayaw ni Maria Maun? Di yung silselaos? Dagit di ba ang agsilselos eh. Nasungit na iso. Di kasano nga ayaw? Pumayag ka natang agawan na kanyang ni Marian? Kinusuyo ti kahit na ki winlatan na, no, sa pagragsakan na. Ang gumit igim ti panunot na. Sa bagay Nay, agtuwag iti kawayan mo. Di mo na may patpatat na bilya baak mo na makita mo yung kasano ti Jarna. Awang pa'y nga ruti ko pondo na. Yurnungak pa'y Nay, agsaringit iti kawayan mo, Nay. Yung bagpag iti kawayan kag saringit sikaw, ang saringit mo. Hindi lang mo. Sakton to atin eh. Adun to man kawayan ko na. Tumubon. Ano nga tanong ko iawid mo lang atin dadu mga kawayan eh. Tanda pag sumurod mo di balayaw. Sa bagay, dadagdag na di ko Pinukang ko nga mangga. Aji, Nay, ala ka tamay sa tumbungatan. Bagla dati pagsungurod ko di balay. Ata ka? Sige, ngimbag ka ti mamay sa maysa. Atakin na doon na, may isa. Kaya mo siguro gulpin natin. Bigsa ti bagbagay. Si Blimit ano kaya? Nakababasid, Nay. Oh, basit ni nagaduatan eh. Yung tancak eh, may din pagsungro data. Baka ilakong man eh, nakaiwem. Pinagpanpanuno mo. Namang matalaga dito panunot ko Kasi ti diskartim. Maputod ko mami natabak, manong nga tarap ko tata. Ilako din susuma nata eh. Kaya kita kasta. Narubrog. Mga 20 nga repeat siguro ata nung makayaw. 20 nga rapat. Kumano at paglakwak tatatap. 25 tayo ko kay. Isa repeat. Ay, 20 latan. Nari ka tagumpit. Ha? Oh, 400. Dadi 20 nga repeat. 400? Madig ba rin 500? Narigat nga rin nga computer no G25. G20, alalistaw. Butal na. 25, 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 25. Mano nga dyan? Di talata 20. Narigat nga yan, 25. Ha? Kunaktan nyam kay. So, madimiram-raman no ka di butal na. 400. Aduh din ba? Tag 200 ano ka? Tulungan na nga kayaw. Si Kalatan, nawana di mo. Minsan, Pay manain, naman problema mo. awan ti problema. Sikat yad da problema na. Ha? Pagaw-awidin na ka ni Mamam dya Isabela. Pay ganaw. Ampay ka na. Madi ka man nga sumungsungbat. Di kasinsing ko ti katungtong ko ang asika. Ba? Katungtong na ka na. Nya, agawid ka saan? Ba? Gawin ka saan? Daka lang nga sumungsungbat. Kumati mo sumungsungbat. Isakti sumungbat. Kikasano sumungbat sa ukamot ka sa o. O di ba siya kagsasao? Kagsaw kayo. Inimal kayo. O insan, sumungbat ka gaminon na. Tanoan mo't ibagbagak kin ni Mamam. Pakibagam kini mama na. Mati sumungsungbat. O kisa ba, maluang kansan. Sumbat ka lang nga sumbat. Sumungbat ka gaminan Tanda mo namalok dito. Hanya, agawid ka made. Kung madi na tagawid, madi na sumusumbatan na Silence means no. You understand what I'm saying to you? English mo tan, Andresa. Natalang mo ti ammom. Hey. Don't underestimate me because I'm MITEC. Because I'm graduating in vulcanizing welding shop. Vulcanizing. Bakit mo nga vulcanizing tangiwat mo? Sao ka lang nga sao. Pagsao ka kami na Hindi nga tangiwa mo na Kapay ka naman hinta, pag-awawid din ta. Pagaw-awidin da kan, tamadi ka matla makasasawa to'y tarlakan. Baka dya Isabela makaasawa kan. Agawid ak Isabela, di manayo naman ba akit jaya. Isungorod madandanagang ni Mama Mon. Taba ka matulad ka kay ni Uncle ta. Pakadanagan da ngamin launay aya.
kinangkil talaga madinakit nga gasawa dyan. Pa, sino ba ang kalya, Jay? Nakita ka, Jay? Uy, nakita mo dyan. Hindi nagawid tayo sa bela. Adi takal ba na digi tayo, way? Tumpak! Suna jay, jay sidig bang ko balay na. Oy. Ama mo ka, Jay. Nakita ka, Jay. Naano sa, Jay? Kaso bakit lang? Ana, agawid kahaan. Awanan, nayawawan ti tungtunganan. Oh? Niyawawan? Apay na pa na na? Kitambak, ba't palikod mo? Ha? O sumingit pa kawayanan. Umay. Paano na? Takayo man langan nun. Sagutom ni mamang mo, tumatawag ka no kanyam. Pakatungtong mo ata na ni Andres, naglaing sumao. Ano ba? Kung gawid ka? Nakita gawid. Mamiss ka no ka na. Tsaka ako paano makita ka di ex ko dyan? Baka di makasublit to yan. Apay, dalalakim, Jay? Ano mo ka? Lalaki nga ibagbagam. Sino ka tadi, ex mo? Ang mga damdamagin na yun. Baka maungkat man na dyan kay sarado dyan nga pahinan. Ano ba nga pahina, Jay? Pahina uno, pahina dos. Nung nalipatan mo, pahingakan. Wisti sabam, mayat ka nga mapukaw naktulubo ngayon. Kasanon nga no awan ako, di awan ti kupal nga gayim mo. Kaang ka nga kupal. Bakla ka lang. Wisti sabam, kagit di yaw dagad kay kayo dyan eh. Wala ni pinagkikitam kanyang kamay. Muruyo. Bebak! Apay kasi iti kawayan mo. Mababaak mo lang, Nay. Ha? Agbubuot pa yun, Nay. Ananayan. Patam. Ukis ti sabam git day. Dumaw dawat ka lang, nagadupay madildilaw mo. Numatim kaya tibatim na tatan. Joke lang. Sayang atin, eh. Kwarta ato yan. Jawin ka, taputut-putut di balay. Ano nga tanong gawid ako Isabela? Magkaasawa ka tadyayin? Ni, sakto-sakto ni, dapat helicopter. At ang sa amin sundo ko.